Talagang magandang pumasyal dito. Lalo na pag ganitong special day, November 1, All Saints Day. Undas kung tawagin. Welcome to my channel, Vlogsi TV. Nood na po! Narito na po yung kasunod nung Kalasyaw Cemetery na vlog ko. Bali, nandito tayo ngayon sa Garden of Eden Memorial Park. Malapit lang po to doon sa pinuntahan nating Kalasyaw Cemetery. Parang magkatabi lang po sila. Tingnan nyo mga friends, oh. Ang ganda ng pagkaribig ng kanilang mga mahal sa buhay. Ha? Lakad-lakad tayo mga friends. Talagang magandang pumasyal dito. Lalo na pag ganitong special day, November 1, All Saints Day. Undas kung tawagin. Bali, dito din po yan sa Kalasyaw, Pangasinan. Tingnan nyo, oh. Ang ganda, no? May enjoy nyo po talaga ang pagpasyal dito. Lalo na kung magkasama kayong buong pamilya. Tingnan nyo, oh. Ganda, no? Yan, oh. Oh. So, iba talaga pag Memorial Park kumpara doon sa Kalasyaw Cemetery. Siyempre, pag ganitong undas, maraming pupunta. Binibisita nila yung mga mahal nila sa buhay. Yan. Nag-aaray sila ng mga kandila at mga bulaklak. So, hanggang dito na lang mga friends. Bali, may ikli lang ang vlog kong ito. At least, kahit papano, pinakita ko sa inyo tong Garden of Eden Memorial Park. Dito sa may Kalasyaw po yan. Dito sa lalawigan ng Pangasinan. Siya nga pala, yung mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba ng vlog kong ito. At pag nabasa ko, bali isa-shoutout ko po kayo sa susunod na vlog ko. Okay? So bago ko tuluyang magpaalam, ay sana po ay i-like at i-subscribe nyo po ang aking channel. Okay? So ganoon na lang po. Paalam na po. God bless.